mymumu.com. Huwag na huwag kang matatakot. Mag-like, subscribe at pindutin ang bell button para sa mas madami pang nakakakilabot na horror stories. I was possessed by Sheetside. Bata pa lang ako, alam ko na hindi ako ordinaryo. May mga bagay akong nakikita at nararamdaman na hindi na-experience ng isang normal na tao. Nakatira pa kami noon ng family ko sa bahay ng lola ko. Nagsimula ito nang minsang magising ako sa kalaliman ng gabi. Hindi ko alam kung bakit. Basta nagising na lang ako. Kasabay ng pagising ko, nakaramdam ako ng kilabot at hindi ko ma-explain kung ano ang dahilan ng kilabot na yun. Pagkatapos ng gabing yun, nagsimula na akong makakita ng mga nakakakilabot na bagay. Una kong na-encounter yung white lady. Galing ako noon sa banyo. Kakatapos ko lang maglinis ng katawan. Saktong palabas na ako ng pinto nang biglang naging malamig ang paligid ko. Bukas pa ang mga ilaw noon sa kusina. Pagtingin ko sa may pintuan ng kusina, nakita ng dalawang mata ko na may dumaang babae sa may pinto. Itim na itim ang buhok niya at ang haba ng damit niya at puting-puti pa yun. Nang mga oras na yun, alam kong nakaramdam na ako ng takot dahil alam kong wala kaming kasama sa bahay na ganoon ang itsura. Imposible na ang lola ko yun. Pumikit ako tapos tumakbo na ako noon sa nanay ko sa kwarto. Kinuwento ko sa kanya ang nakita ko pero parang di siya naniniwala sa akin. Naulit pa ang mga ganoong pangyayari hanggang ngayong college na ako. Naka-encounter na rin ako ng tikbalang pero madalas puro mga kaluluwang ligaw ang nagpaparamdam sa akin. Pero nasanay na ako sa mga ganitong senaryo sa buhay ko. Halos araw-araw ko ba namang maramdaman? Di pa ba ako masasanay? Pero may isang pangyayari sa buhay ko na talaga namang di ko kailanman makakalimutan. Last year lang nangyari sa akin ito. Taong 2008. Piyesta noon sa lugar ng barkada namin. Nagkayayaan ang buong barkada na pumunta at magpalipas ng gabi sa bahay ng barkada namin. At syempre pa, nagkayayaan na din kaming mag-inuman. Since hindi kami ma-accommodate lahat sa talagang bahay ng barkada namin, nagpasya na lang si Leia, yung isang barkada namin, na dun na kami tumuloy sa bahay ng lola niya. Since wala namang tao doon at wala nang nakatira. Okay naman yung bahay. May pagka-spooky yung itsura pero ayos lang. Madami naman kami. Pinayagan naman kami ni Leia na maglibot sa bahay since kami lang naman yung nag-occupy noon. Ako at yung iba pa ay nagkanya-kanya na sa pagsilip sa buong bahay. Yung iba sa kwarto. Yung iba naman sa may terrace. Ako, kasama pa yung tatlo sa mga barkada ko, ay nangahas na buksan yung pinto sa may basement. Pagbukas pa lang ng pinto ng basement, nakaramdam na ako ng kakaiba. Alam ko na merong mangyayari hindi maganda. Sobrang dilim sa loob at sobrang nakakatakot din. Natatakot na yung isa sa kasama namin, kaya sinarado na ulit namin yung pintuan. Pumunta na kami sa kwarto, nagpalit na ng damit, tapos dumiretso na kami sa may kusina. Ang daming pagkain na nakahanda sa may mesa. 14 kaming lahat at karamihan ay babae. 3 lang yung kasama naming mga lalaki. Pagkatapos kumain, nagpahinga sandali. Tapos nagkayayaan ng uminom. Nung una
Aanim lang kaming umiinom. Hard kasi yung tinitira namin. Ayaw nung iba. Nakadalawang shot lang ako. Wala kasi ako sa kondisyon. At saka inaalala ko kasi yung kakaibang naramdaman ko sa bahay. Habang nagiinuman, may dumating pang bisita si Leia. 3 lalaki pa. Bali naging 17 na kami sa bahay. Umakyat muna ako sandali sa may kwarto kung saan iniwan ko yung gamit ko. Chinek ko kung may message si nanay sa akin. Wala naman, kaya bumalik na uli ako sa lamesa. Humingi ako ng yosi sa barkada kong si Ekan. Pumunta ako sa may terrace at doon ako nagsindi. Sinamahan ako ng best friend ko tsaka nagyosi na din siya. Ilang sandali lang, nagpabili pa ng 7 case ng beer si Ate Kat. Simula na ng umaatikabong inuman sa isip-isip ko. Uminom lang ulit ako ng ilang baso, tas umakyat na ako sa may kwarto para manood ng TV. Naiwan sa inuman yung best friend ko. Ang tagal ko na ding nanunood nang biglang makarinig ako ng sigawan sa baba. Sumilip ako sa may pinto. I was terrified nang makita ko yung isang barkada ko, si Ate Rona, na nagwawala sa baba. Nagkakagulo na sila. Si Ate Rona nagwawala. Sobrang lakas niya. 3 barkada na naming lalaki yung pumipigil sa kanya pero walang epekto. Sige pa din siya sa pagwawala niya. Pumasok agad ako sa kwarto. Hinahanap ko yung rosary na lagi kong bahon sa bag. Then bumaba na din ako. Nakita ko yung best friend kong umiiyak. Tinanong ko siya kung anong nangyari, kung bakit nagwawala si Ate Rona. Ang sabi niya, bigla na lang daw nagwala si ate. Tinanong ko siya kung madami na silang nainom. Baka kasi epekto lang ng alak yun. Pero hindi daw. Konti pa lang daw yung naiinom nila kasi kwento ng kwento si ate. At saka si Jason, yung barkada naming bakla, nagpapatawa daw yung dalawa, tas ang ingay-ingay. Nagsasalita na ng waray sa ate habang nagwawala. Iniga na siya sa sahig ng mga umaawat sa kanya. Tapos sinampal siya ng sinampal para mahimasmasan. Pero wala pa ding epekto. Sige pa din siya sa pagwawala. Tumigil lang siya nang kausapin namin siya tungkol sa anak niya. Kitang-kita ko na tumulo yung luha niya. Pagkatapos, binigyan siya ng isang malakas na sampal ng barkada namin. Nawalan na siya ng malay. Tumigil na din yung pagwawala niya. Nag-gather kaming lahat, tas sabi ko sa kanila, dasalan nila si Ate Rona. Lumingon ako sa paligid. Hindi ko mahanap si Jason. Lumabas ako ng bahay. Nakita ko siya na nangingisay sa tabi ng isang halamanan habang kinakapos ng hininga. Sinubukan ko siyang hilahin pero di ko kinaya ang bigat niya. Nilapitan ko siya at paglapit ko sa kanya sa tabi ng halaman, naramdaman kong umiikot yung paningin ko. Tapos naramdaman kong kinakapos ako ng hininga. Parang may sumasakal sa akin. Pinilit kong habulin yung paghinga ko at tumakbo ako sa loob at humingi ng tulong sa mga kasama ko. Sabi ko sa kanila, alisin nila si Jason sa tabi ng puno. Binuhat agad nila si Jason. Noong nasa may pinto na siya papasok, biglang nagdilim ang paningin ko at nawalan na ako ng malay. Nararamdaman ko pa din yung komosyon sa paligid ko. Naririnig ko na halos umiiyak na lahat yung mga barkada kong babae. Sa sobrang takot daw ni Leia, pinatawag niya na yung tito niya na may pagka-espiritista. Narinig kong kinakausap ako ng kung sino. Sabi niya sa akin, lumaban daw ako. Huwag ko daw hayaan yung nangyayari sa akin. Nang humupa na ang lahat ng nangyari at bumalik na sa normal, kinuwento nila sa akin na sinapian daw kaming 3 nila Jason. Nagwawala na daw tapos sinisigawan ko na daw sila. Pero wala naman akong maalala. Basta ang nararamdaman ko,
Hinang-hina yung katawan ko. Kinaumagahan, bago kami umuwi, dinasalan kaming lahat, lalong-lalo na kaming tatlo nila Ate Rona. Lunes, nagkita-kita ulit kaming magbabarkada sa school. Nagkwekwentuhan sa nangyari. Umaga, noong magsisimula pa lang yung klase, habang nagdidiscuss yung prof namin sa harap, biglang nawalan ng kuryente. Tapos bumalik din ulit. Kinabahan ako. Dahil paglingon ko sa likod ko, nakakita ako ng anino. Pagkatapos noon, wala na akong naalala. Hinimatay daw ako at kinailangan pa ng 2 lalaki para madala ako sa hotel lab. Dahil sa sobrang bigat ng katawan ko, iniga nila ako sa mahigaan at hinawakan nila yung kamay at pako. Dahil nagsimula na daw akong magwala, sinaniban daw ulit ako. Sinundan daw kami ng 3 espiritu. Nagkagulo daw yung klase at nagpatawag ng pare yung school director. Para lang matignan ako. Dinasalan ako nung pare. Gumawa daw ako ng malaking komosyon sa school noon. Natakot yung mga iba pang estudyante. Nagkagulo yung ibang klase. Kanya-kanyang osyoso. Pinaalis nung pare yung spirit sa katawan ko. Pagkatapos ng insidenteng yun, nahiya na ulit akong pumasok sa school. Nag-stop ako ng sumunod na sem para kalimutan yung nangyari at saka nahiya na din ako sa ibang schoolmates ko. Pero ngayon, balik school na ulit ako. Di ko man nakalimutan ang mga nangyari pero magsisilbing paalala ito sa akin. Alam kong marami pa ding hindi naniniwala sa nangyari sa akin. Pero alam ko, sa loob ko, na totoo yun. At may mga kaibigan akong makapagpapatunay ng mga nangyari. Ikaw, mahilig ka din bang mag-ghost hunting? Maghinay-hinay ka, baka iba ang mahanap mo. Mga espiritong gustong sumapa sa katawan mo. mymumu.com